Hi guys, this is your Budgetarian Beshi JLU and welcome to my channel. Our video for today is going to be a continuation of my closet decluttering. So, if you want to see how I do it, then please continue watching. Okay, so mga besh, kung di nyo pa napanood yung previous videos ko, usually nitong quarantine, nagkakaroon ako ng paunti-unting decluttering. Para to get rid of yung, let's say, mga expired makeup at saka yung mga clothes na hindi ko na masyadong trip or hindi ko na masyadong ginagamit. Tapos, usually, I will sell yung mga clothes. Syempre, hindi mga expired makeup, di ba? yung mga clothes, ipopost ko siya sa IG ko. And karamihan mga clothes ko, hindi ko masyadong nahaharabas. Kumbaga, use but not abuse. Parang ganyan. Ngayon, natapos ko yung previous videos ko. Nga pala mga besh ha, please try to check out yung mga videos ko kasi usually nagpapag-giveaway ako doon. I think meron ako 5 o 6 na giveaway na currently running. Okay, so i-visit nyo lang yung mga description ng mga videos kasi usually nandoon ko nilalagay yung mga instruction para sa mga giveaways. So, natapos ko yung 2 rack ko ng clothes last time, pero hindi pa yun yung final. Medyo papasadaan ko pa siya after ko matapos tong 2 cabinet and itong isang rack pa. So, nandito lahat, karamihan na nandito is mga skirts. And also, gusto kong i-organize yung mga clothes ko, let's say by color or by style, yung mga ganyan, para mas maayos siya tingnan. Pero sa ngayon, hindi pa yun yung goal ko. Ang goal ko ngayon is to at least lessen or to declutter. I'm not going to purge kasi karamihan ng mga clothes ko, hindi ko pa nasusuot yung mga ganyan. Pero nakakatawa mga besh, hindi ko lang sure kung ako lang ba yun, pero kasi di ba usually yung mga nanay natin ayaw nila na lagi tayong bili ng bili. So ginagawa ko, tinatago ko yung mga binibili ko, di ba? Pero sa dami ng mga clothes ko, wag ka, alam niya kung ano yung bago sa closet ko. Kasi technically hindi naman siya bago kasi usually mahilig ako sa ukay. Pero bumibili rin ako ng mga brand new. Like for example, meron pa akong mga hindi na-haul na mga Forever 21 or yung mga nabili ko sa Hacienda, ano pa ba, yung meron pa akong Taytay haul, yun, marami pa akong hindi na-film na mga clothing haul. Actually, yun yung pinakagusto kong i-film, yung mga clothing haul, kasi parang feeling ko, naglalaro ako, para ako nagde-dress up, parang ganon. Pero, medyo mahirap kasi rin siyang mahirap siyang i-film kasi, syempre, sukat ka ng sukat. Tapos, yung editing niya, medyo mahirap din. Alam mo yun? Yung mga videos ko na medyo meron akong mga try-on clip, ganyan-ganyan. Yung mga ganon, actually, mukha lang siyang mga hindi pinaghirapan. Pero yung mga editing ko, medyo matagal siya. And usually, sa phone lang ako nag-edit and sa phone lang din ako nag-film. And I think konti lang yung madedeclutter ko dito kasi marami dito is mga ones ko na nagamit and mga gusto ko pang gamitin. Pero meron akong mga nakikita. Yung mga iba dito magiging familiar sa inyo. Like for example, yung mga Taytay na, mga binili ko sa Taytay. Yung mga hinol ko sa ibang country pag nag-shopping ako. Or pag nag-out of town ako, yung mga ganyan. So, makikita nyo yun. Usually kasi, yung mga damit, hino-haul ko siya bago ko gamitin. So, marami akong damit na hindi pa nagagamit kasi hindi ko pa siya na-haul, in short.
Hi guys! So, we're back. 'Di ba nag-transform na ako. Nag-evolve na. So, um, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ikikip ko at saka yung mga um, ile-let go ko. Okay? So, unahin natin yung mga ikikip ko. As per usual, maglalagay ako dito sa side ng video kung ano yung itsura when I try it on, ganyan. So, para makita ninyo. Also, yung mga ile-let go ko, i-try on ko din siya. So, para magkaroon kayo ng view or kung sakali man na gusto nyong bumili, ganyan. Pero sobrang mura ko lang siya ibebenta dun sa IG shop ko. So, please follow Pansay Stuff Online Shop. Ilalagay ko dito kung ano yung IG ko nung shop ko. And then, magpapag-giveaway nga pala ako at the end of this video. So, i-check nyo yung ibang mga videos ko. I think I have like 5 or 6 na current na giveaway dun sa mga previous videos ko. Okay, so while editing, napansin ko na nawala na naman yung voice dito sa video na to. So, mag-voice over na lang tayo. This is the first one that I'm going to keep. Navy blue siya na jumpsuit. I think it's very versatile. It makes me look taller and slimmer, kaya ko siya ikikip. And also, garterize yung kanyang waist. So, it actually fits hanggang XL. Nakalimutan ko na kung saan ko binili yun, pero maganda siya and yun nga, parang na-rekindle yung aking love for jumpsuit. And this one naman is a top na dapat ide-declutter ko, pero nung sinukat ko na siya, na-notice ko na maganda pala siya, especially i-pair dun sa shorts na suot ko dito. Makikita nyo naman somewhere in the try-on kung ano yung shorts na pinair ko dito, and kaya nagustuhan ko siya, so I decided to keep it. Kasi may mga ganun diba? Yung mga pag tinignan mo hindi okay, pero pag sinukat mo okay. Ito naman is pair ng top and ng gray na parang candy pants na may slit sa baba. Yan. Pwede siyang pang office, and nung sinuot ko siya, okay pa siya. Kaya I decided na to keep it kasi pwede siyang pang office. Ayan. And this one that I'm holding is, I think this is a bench na jogger pants, size medium, and it's a navy blue. Nag-addict ako at one point na mga jogger pants. So may mapapansin pa kayo mga jogger pants somewhere along the way. Pero I'm going to keep that. And this one is a palazzo pant na meron siyang ka-pair na crop top. So hanapin ko lang yung crop top niya, and I like it also. So I'm going to keep it. This one naman is, hindi kasya sa akin to. It's a size 27. Hindi masyadong stretch yung tela niya. And the reason why I'm keeping it is because I wanted to motivate myself na one day, pag sinukat ko to, magkakasya na siya sa akin ulit. Just like yung shorts na suot ko. Ayan. Hindi lang siya masyadong kita, pero may kita niya siya later. I-flash ko ulit sa murder screen kung ano yung itsura niya. Which I bought in Thailand 3 years ago. So, I know na nag-lose ako ng weight. So, parang I decided na isukat siya. And after a couple of years, nagkasya ulit siya. So, ayun, that's why I'm keeping these pants, para ganun din yung mangyari sa susunod na ita-try on ko siya. Ayan. And this one is nabili ko sa Taytay, yung black and white. Para rin siyang jogger pants. Hindi siya Harlem pero para siyang jogger pants yan. Garterize siya, meron siyang pocket, and also very versatile siya. Pwede kang mag-collared na top, or pwede ka lang mag-shirt and you're good to go. So, depende kung anong gusto mo, kung you want to dress it up or you want to dress it down. Ito naman is same with the other one, pero this one is Stradivarius, and very airy and light yung tela nito. Same with the other one, pwede rin siyang i-dress up or i-dress down, and also pwede kang mag-heels, pwede kang mag-sneakers, alam mo yun, pwede kang mag-slippers, as in very versatile yung mga pieces na to. So, I decided to keep them.
Okay, yung next naman is palazzo pants na pink na may lace sa ilalim, and I really love this pants. Nag-addict ako ng palazzo pants until now. Nag-addict pa rin ako sa mga square pants, pero I'm going to keep this one kasi kakaiba siya, and actually pwede ko siyang gamitin din sa work. Next one is a high-waist pants. Hindi ko alam kung anong brand nito, pero I believe na bili ko siya sa IG shop na called cotton.co. Hindi ko alam kung active pa yung shop na yon, pero namili ako doon at one point ng mga high-waist na pants, and this is one of them. I like it. It makes me look taller. Medyo crop lang siya. And also, this one naman is para siyang what you call this, para siyang, hindi siya jogger pants kasi hindi garterized yung ilalim niya. Para lang siyang garterized na trouser, ayan, ganyan, na light na denim. And I like it, so I'm going to keep it. Okay, and this is a high-waist pants again, and maganda siya. Medyo crop yon, sakto lang siya sa akin. So, may kita nyo somewhere in the screen yung try-on niya, and I like it. That's why I'm keeping it. And this one naman is, I think is a G2000, yeah, na gray na jeans. Ngayon lang ulit siya nagkasya sa akin, so I'm going to keep it. Medyo skinny nga lang siya ng konti, pero carry naman nung tinry on ko siya. And this one is parang light na trouser lang. Di ko lang sure. Parang maganda siya. Medyo breathable yung tela niya. And ito naman is parang jogger pants to. Parang jogger pants yung style niya na stripe. And I think I'm going to keep it kasi para pwede siya pang errands. Yung dyan lang, yung parang tinatamad kang magbihis, ganyan, kasama mo yung mga katropa mo, ganon. Tapos they don't mind whatever you're wearing, parang ganyan. Pero hindi ka naka-shorts at least, parang ganon. So that's why I'm keeping it. And this one is a pink candy pants. Nag-addict din ako sa candy pants before, pero I think I have decluttered most of them already. Not really most kasi I kept the gray one earlier and this one. So, ito naman is pwede kasi siyang pang-office. So, that's why I decided to keep it. Lalo na ang cute din ito dito sa blank na tank top actually. So, you can also dress it up or dress it down. Pwede kang naka-polo, ganyan, or naka-collared shirt lang. Pwede siyang pang-office, ayan. And then, this one naman is, I'm supposed to be keeping it, pero napansin ko na meron siyang mga nis-nis. Papakita ko somewhere in the screen kasi ano yun that time nung sinuot ko siya, I have yung rattan bag, and I think nagkiss-kiss yung rattan bag doon sa dress. That's why ganun yung itsura nung kinalabasan niya. Pero I really like it. Sana baka ibenta ko na lang siya or i-donate ko siya, depende kung may bibili. This one naman is a skirt. So, I think I just use it twice. Hindi ko matandaan kung binili ko rin to sa Bangkok. Kapag suot mo siya, hindi siya halata na short siya. This one, I'm going to declutter. So, yung unang palda is declutter as well as the yellow maxi. This one is also declutter. Ayan, ito medyo may konting damage. Yung parang natastas yung tahi niya. Pero maliit lang. Actually, sobrang liit lang. Hindi ko na makita kung saan yung damage niya. And this one is a skirt also. Maganda to sa harap palda, tapos sa likod shorts. Ayan. And this one naman is a pleated skirt na short skirt. Yan. This is 17 by Cinderella. I think I use it twice lang. Ide-declutter ko na siya kasi it's not my style anymore. Ayan. And next one naman is this Uniqlo na navy blue. I think this is a size medium. Medyo na-stretch na siya. So, yung sa crotch area niya medyo faded kasi na-stretch na siya ng bongga dahil nga nag-gain ako ng weight. Tapos pinilit ko siyang suotin, ganyan. Tapos this another pants naman is from Forever 21. This is a size 28 if I'm not mistaken. Kasya pa siya.
Actually, most of them naman kasya pa. Kaya lang, I think yung sa crotch area niya nag-faded na rin. Pero wala namang mga butas yung mga yon. So, this one is a palazzo pants na kulay gray. Yan, na medyo glittery ng slight yan yung texture niya. Pero, okay pa rin siya, pero hindi ko na siya masyadong feel yung gantong square pants. This square pants naman, medyo nag-aalangan ako dito kasi parang gusto ko pa siya. Pero meron ako mga square pants dun sa kabilang house, kaya parang i-check ko muna kung pareho. Kung pareho, I'm going to declutter one. Ayan. So, yun yung mga gusto ko, actually, mga square pants, mga wide leg, ganyan. So, ito rin, mga square pants din to. Pero, itong tatlo na to is i-declutter ko. I think ginamit ko lang siya at some point sa beach, ganyan. Kasi 'di ba nauso yung square pants, tas medyo flowy siya. Very comfortable, ayan. Pero meron akong iba mga square pants na mas gusto ko, kaya I'm going to declutter them na lang kasi baka may mas iba na mas makinabang sa kanya, ganyan, para naman hindi siya masayang. Yan. So this one is white and blue, navy blue, yan. And the other one naman is floral, ayan, ganyan. Alright, and next naman, this one is a wash or yung parang bleach na bench na jogger pants. I think this is a size XL. So, ide-declutter ko na siya because it looks baggy on me. And yon, parang baka lumubog ako at lalong magmukha akong maliit dito sa jogger pants na to. Next naman, this one is white lang na black na pants. Medyo manipis yung tela nito and medyo natastas na yung sa ilalim, sa laylayan. Pero mabilis naman siyang itahiin. Nakakatangkad din to tingnan, pero I don't like the texture, kaya ide-declutter ko na siya. Or yung tela, kaya ide-declutter ko na siya. Okay, so this one naman is a candy pants again. Pero I'm going to declutter this kasi medyo masyado siyang low waist para sa akin and medyo maluwag siya. I think pwede siya hanggang XL eh. Kaya ide-declutter ko na siya. This palazzo pants, I actually like it, pero yung fitting niya parang hindi ko masyadong feel, kaya dineclutter ko na siya. That's an army green. So yun lang lahat. I think yung mga na-declutter ko and yung mga ikikip ko. So, I have a giveaway, this mask with turban. So, I'm going to put somewhere in the screen kung ano yung tsura niya when more. So, there will be one winner for 2 pair of turban with mask. Yan. So, if ever na interested kayo, binibenta ko rin to dun sa IG shop ko. Gagawin ko siyang 2 pair for 150 para maubos na yan. And also, ilalagay ko rin doon sa IG shop ko yung mga ide-declutter ko if you want to buy something. So, for the giveaway mechanics, ilalagay ko siya down on the description box below. Pero basically, you have to subscribe, like this video, and follow me on all my social media. And that's it. So, thank you so much for watching and see you on my next video. Bye! Mwah!